Pet-friendly staycation sa Ascot, Makati. What to expect? Ay. Anong gagawin natin today, Maddie? Whoop! Let me tell you, Kush, today titingnan natin kung ano dapat nyong i-expect kung nag-book kayo ng pet-friendly staycation dito sa Ascot, Makati. Simulan natin dun sa pinakauna nyong ma-experience pagdating nyo dito, yung parking. So medyo confusing at first kasi nung inimput namin yung Ascot, Makati sa Waze, parang yung nearest parking lot niya is Glorieta 4 daw. Tapos, kahit yung parking nung Glorieta 4, kung hindi ka sanay sa area na to, mahirap din siya makita kasi hindi siya connected sa mall. Hindi kagaya kunyari punta ka ng Mega Mall o ng Shang. Papasok ka mismo sa mall, andun yung parking. Ito, nasa gitna siya ng street. Pero pag nahanap mo na yung parking, okay naman siya kasi meron siyang, may sariling reserved area para lang sa mga mag-check-in sa hotel. So, hindi ka makikipag-agawan. And considering Saturday kami nandito, ang luwag, ang daming slots. So, good thing yon. Pero hindi lang siya yung parang basta may mark lang na, ito yung for hotel guests. As in, meron siyang barrier para at least safe ka pag yung gamit mo pag nag-park ka dun. No, talagang yung mga hotel guests, talagang yung mga hotel guests lang yung pwedeng pumasok doon. So, pag nakapark ka na, next step is checking in. So, dito naman namin na-encounter yung first issue. Minor lang naman, pero first issue. So, normal yung process, pero ganun tayo katagal? Parang 45 minutes tayo naghintay. Oo. Thankfully nga na parang nung pagdating natin dun, tayo na agad yung una sa pila. So, hindi naman siya crowded yung line. As in, matagal lang talaga yung process. Yeah, yun nga. Considering pa na 3 p.m. yung check-in, 4 p.m. kami dumating. Tapos naghintay pa kami kahit walang pila. So, mabait sila, pero ito yung longest, ever natin. Parang 45 minutes for check-in. Yeah. Una, sabi nila, housekeeping, so nililinis pa yung room. Pero 4 p.m. na yun, dapat malinis na siya. Tapos aside from that, parang nung nag-update yung receptionist, okay na yung housekeeping pero meron pang nasira sa cable. So inaayos pa nila. So nag-add pa ng additional minutes yun. So, ayun, heads up lang. So, kung mag-check-in kayo dito, siguruhin nyo na lang na dumating kayo. I guess, pwede naman din kayo dumating before 3. Posible rin naman na makakuha kayo ng earlier check-in para lang hindi sayang. Lalo kung kunyari kagaya namin na overnight lang. So, parang 4 p.m. kami nandito, 45 minutes naghintay. So, halos 5 p.m. na kami nakaakyat. So, ano yun, magdi-dinner ka na, tapos matutulog ka na. Pero pag na-clear nyo naman yung mahabang check-in process, worth the wait naman yung room. Dahil dyan, Room tour! okay, as usual, simulan natin. Ito yung entrance. Tapos, pagpasok nyo, right after nyo pumasok, ito, may malaking full body mirror agad. Ayan. Ito importante. Favorite mo to, di ba? Siyempre kasi pag nakaporma ka, Oo. last check. Ito yung tamang position niya talaga right before kayo lumabas ng room. Ayan, so maraming section to sa magsimula. Dito muna sa right. Sige. Sa right side nyo, So, ang kakaiba dito sa hotel, kasi technically, siya? Parang serviced apartment. multi-use kasi tong hotel na to. So merong serviced apartment na part, mga ganyan. So, essentially, pwede kang tumira dito for a long time, pero mahal. Actually, mas mura pag long term yung stay. Pero kahit yung pag-book natin, mamaya yung presyo. Pero ito, meron siyang mga features na ganito. So, pagbukas mo nito, meron kang washing machine. So, di ba sa mga ibang hotel, tatawag ka, tapos sila na magwa-wash for you. Pero Oo. ito, since service apartment to, pwedeng ikaw na mismo mag-wash ng laundry mo. Yeah, so mas tipid yan. Kasi pag sa hotel, magkano? Di ba sobrang mahal ng mga ganyan pag magpapalaba ka? Oo. Tapos ito, ikaw pa in control. Andyan na agad. I think may dryer din yan. Yeah. Meron siyang wash, dry, cotton dry. Ayan, may spin. May dry level. So, washer dryer na yan. Tapos ano yan, Maddie? Ayun, may libreng laundry detergent. Tapos ito, ano tong
Mga ano, storage lang. I think ito yung breaker. Isang breaker pala. Kung gusto niyong patayin lahat ng kuryente dito sabay-sabay. Tapos ayan, more storage lang sa baba. Huwag niyong Yeah. pansinin yung kalat. Tapos, sa opposite side nitong laundry area, meron pa palang storage dun sa taas. Tapos, opposite side, meron din kayong kitchen. So, anong meron dito, Mary? First off, start tayo. Unlike other hotels, ito, full-size Oo. ref. Tapos, di ba sa mga ibang hotel, mini fridge, tapos hindi naman laging malamig. Ito, malamig na agad. Tapos, meron ka pang ice trays. Yeah, may freezer din siya talaga. And then, mayroon kang sink and libreng dishwashing liquid, sponge. Yeah, and marami tayong storage dito sa taas. Yeah. And may mga laman to So, meron kang plate. Ah, Kasi okay. May balak kong like tumira dito for a while. Ayan, may bowls. Ay, ano ba yun? Agad dito pa. May mugs. Yeah, so basta essentially, ano nga to, mas bahay hotel kaysa full hotel room. Yeah, exactly. And literal ano kasi, yung binok natin ay one bedroom na, hindi to suite no? Basta one bedroom unit One bedroom suite. Ah, suite pala. Yun yung name niya. Okay. So, meron din tayong, And may stove, may oven, may kasama pang mga lutuan, yes, and may teapot. and ano pala to? Meron siyang, anong tawag dyan, yung exhaust, ito sa ibabaw. Ayan, so pag nagluto kayo dito, kunyari, ayaw nyo gumasta for room service, pwede kayong magluto, tas hindi naman naamoy. And pwede rin ano ba, microwave ba yan? Pwede ka mag-grill. So full, parang oven siya talaga, no? Or may, actually parang mas microwave siya. Okay, so medyo mas advanced na microwave. Yeah. Tas ito pa, more storage sa ilalim. Oh, ano yan? Strainer. May panggawa pa ng pasta doon. Yung strainer. And, ayan, malaking pot. Yeah, more kaldero. Tapos, meron ding, Dito sa side naman na to, mamaya na tong mga nasa surface. Sa loob, ayan, may mga toaster. May rice cooker. Slow cooker. parang, ano nga ba yan? Rice cooker yata. Ay, ewan ko. Hindi kasi tayo nagluluto. Oo nga. Pero anyway, parang iba-ibang klaseng luto, pwede nyo gawin dito. Kompleto yung equipment. Yan, trash can. Yeah. Tapos dito, yung mga pull-out. Yan, may mga can opener, scissors, fruit peeler, mga knives, ayan, mga sandok. Yeah. Talagang ano siya, like, kung nagluluto ka, Chopping ayan. board. Ay, welcome home. Ay, mas maganda pa sa kusina natin to. Tapos, wait, ito pala. Sa ibabaw, instead of, di ba normally pag hotel bibigyan kayo ng bottled water, ito galon, may dispenser. And libre siya. Oo, free siya. Tapos, kung maubos nyo, kunyari, long term, pwede kayong humingi ng, hindi, may bayad, order Libre. Libre din? O kung sabi nila, tawagan na nyo na sila kung gusto mo ng refill. Okay, so, parang, only water dito. Siguro kasi kasama siya sa cost na binabayaran mo. So, good thing yan. Tapos, hindi kayo hingi ng hingi. Kasi, eto, napuno na namin yung pitchel. Hindi na bawasan. Ang bigat nga eh. Ayan. Ayan. Ayan, so, Bigat siya. yeah. So, ayan, napuno namin yan ng halos hindi nabawasan yung galon. So, feeling namin kung overnight, baka hindi nyo kailangan humingi ng refill nito. Tapos yan na rin gagamitin nyo for coffee dahil meron ding mga Nescafe dito, normal coffee, and may pang-init ng water. Pero, bukod dyan, meron ding, ano ba tawag dyan? Para siyang yung Nespresso, pero ibang brand naman. For coffee bean yata eh. Kasi coffee bean yung ano niya eh. Mga capsules. Ayun, so kung tamad na kayo gumawa, pasok nyo lang yan. Tapos, from the kitchen, dapat paatras pala. Oh. Sige. Yan. From the kitchen, yung first thing na makikita nyo sa left ay Ayan, dining table. Malaki siya actually na technically apatan pero pwede pang more in between. yeah, kaya. And pwede pa naman kumain dito sa bar. So, eto, may dining set. Kompleto rin yan. Andyan na yung plates, yung knives. Basta, complete na. Tapos, lakad lang kayo ng konti. Meron na kayong Yan, yung living room. na parang expected naman to sa kahit anong hotel. Merong malaking TV dyan Yep. na may cable. Pero parang usually yung trend, no, pag cable sa hotel, laging limited yung channels. Tapos walang magaganda. Oo nga. Yeah, pero anyway, ang maganda dito na nag-set apart kaysa sa ibang hotels, meron siyang, ano yan? DVD player ba yan? So, kung mag-stay kayo dito, kung may DVDs pa kayo sa bahay, pwede kayo magdala, pwede nyo gamitin yan. So, hindi kayo kailangan magtiis sa mga kung ano yung nasa cable. Yeah. Ay, may nabobore na. Nagmumuni-muni na sa... Tagal daw mag-shoot.
So, itong TV na to, may mga QR code dyan. Yung QR code sa yun, bibigyan kayo ng access sa news, in-room dining, sa menu. Meron ding property guide, may mga ganon. Basta lahat ng kailangan nyo na sa TV na to, isa-scan nyo lang. Yep. Ayan, so sa gitna ng living room, andito yung coffee table na malaki. And may, ano bang tawag dito? Chair. Tapos may couch din na inuupuan ni Bear ngayon. By the way, si Bear pala yan yung kasama natin today. Yes. Special guest. Pero kung, nyari, ayaw nyo yung palabas sa TV, wala kayong tapos wala rin kayong DVD na dala, pwede namang tumambay lang kayo dito. Tapos, tignan nyo lang yung view. Ano yung view, Mary? Let me tell you, Kush, it is... Hindi kasi tayo madala sa Makati. Ano ba to? Essentially, ito yung courtyard drive. Oo. So, hindi nyo makita ngayon kasi gabi na. Pero, merong pet park sa baba na hindi namin alam kung permanent na siya. Tapos, tanaw nyo yung Glorieta 5. Ayan yung Uniqlo. Yeah, and dito andito rin yung Glorieta 4 sa ilalim natin. Oo. Tapos yung SM. So, ano siya? City view. City view. Ito view. By the way, maganda pala yung soundproofing nito nung windows na to. Kasi kanina umuulan, wala kami naririnig at all. So, plus points yan. And then, from the living room, let's go here. Yan. Siyempre, ito yung main event. Yan. Oh. Yan. So, ano to? Parang queen size, no? I feel like king size to. So, of course, dito sa bedroom, ayun, maganda pala, meron lalagyan ng maleta dyan. Yung may actual patungan. Tapos, meron ding second TV na slightly smaller. Kasi, tama lang naman na ganyan yung size niya kasi malapit lang siya sa bed. So, kung masyado siyang malaki, baka hindi na rin maganda yung viewing experience. And this one, wala na siyang DVD player. Pero meron ding storage and stuff. Tapos, right beside the TV, Is your desk/vanity. so kung may kailangan kayong gawing work, pahabol, or kung mag-stay kayo matagal dito, tapos work from home, perfect yan. May phone, maraming saksakan. Ayan. Tapos, anong meron sa drawers, Mary? Wala. Walang naman. Tapos, ano yung mga nakakonect sa room na to, Mary? Let me tell you, Kush. So, ano yan? Yung door na yan muna. Door number 1 is yung closet. Yan. So, sa closet na to, yung usual na makikita nyo sa hotels. So, may bathrobe, may hangers, pang-plancha, yung safe, blow dry. Tapos, may hamper. Yeah. Tapos, meron ding plancha at ironing board. Sinabi ko na yun. Sinabi na niya. Tapos, sa tabi mismo nitong closet na to, merong ensuite ba tawag dyan? Ensuite. Ensuite na bathroom. toilet and bath. Pasok tayo, Mary! Let's go! So, itong suite na to, Sige. okay, itong suite na to, 1 bedroom, 1 bathroom. Kasi, di ba, minsan yung mga may 1 bedroom suite, may isa pang banyo sa labas. May powder room. Oo. Pero ito, isa lang. Pero okay lang. Yeah, so, ito yung... ang hirap. So, ayan. So, ito yung sink and yung... Ano ba tawag din? Vanity ba yan? Mirror? Oh, mirror. Tapos, walang storage yan, no? Wala. Tapos, ito yung shower / bathtub. Ayan. Tapos, ito yung toilet nyo na may bidet. Very important. Ayan. By the way, issue number 2 pala. Medyo matagal-tagal namin iniwan nakasara lang yung door ng banyo. Pagpasok medyo amoy kulob, no? Parang weird kasi naka-on yung exhaust pero amoy kulob. So, wala. Heads up lang din. Pero Kush, may pet-friendly features ba tong room? Actually, normal room lang siya. Wala siyang anything na walang provisions for your pets. So, kailangan kayo mismo yung magdadala nung accessories ng pet nyo. Yung snacks niya, yung food, yung litter box. Yung ba tawag doon? Yung wiwian. Yeah, wiwian and pupuan. Yeah. So, kayo lahat magdadala nun. And kung meron siyang bed, kayo magdadala and diapers. So, in this case, yung ibig sabihin ng pet-friendly, talagang literal, pwede nyo lang dalhin yung pet nyo. And para masama nyo yung pet nyo dito, kailangan nyo lang magbayad ng pet maintenance fee na i-add nyo sa nightly rates ng Ascot Makati.
Tapos, bukod dun sa pet maintenance fee, syempre dapat fully vaccinated. Hindi ng COVID. Parang kumpleto yung shots ng pet nyo. Tapos, ang inaalaw naman talaga dito na pets ay normally cats and dogs. Nung tinanong namin yung front desk, walang reptiles, walang birds. Hamsters, hindi rin pwede. Pati hamsters. Kasi daw, yung sa hamsters naman, pagka kasi nakatakas yun, sobrang hirap hanapin. Maliit. So, dapat complete yung shots, tas dala nyo yung records. Kasi may isa-sign kayo na parang waiver. Tapos, syempre, yung final requirement, dapat ikaw maglilinis kung magkalat yung pet mo. So, yun lang. Yun yung mga requirements para makapagdala kayo ng pets dito. Basically, be a responsible pet owner. Pero Kush! Sa room lang ba pwede ang pets? Actually, sabi, pwede sila sa public areas ng hotel, pero hindi natin alam kung saang areas. Exactly. Oo. So, dapat ba nating i-check? Sige nga. So, based sa in-depth investigation namin, pwede sila sa lahat ng areas except sa gym and sa pool area. And palagay namin dahil malamang sa safety yon dahil baka mahulog sa pool or sa gym baka ma-injure yung pet or maka-injure ng ibang tao. So, ibig sabihin nito, kahit sa breakfast buffet, pwede nyong dalhin yung pet nyo, yung pets nyo sa habang nagbo-buffet. So, hindi sila kailangan maiwan. Ang downside lang nito, kung mag-workout kayo or magsiswimming, kailangan yung pet nyo okay lang maiwan sa room. Yung parang kung hindi sila humahabol. Kasi kunyari, si Bear, humahabol siya sa amin pag umaalis kami. So, kailangan may isang maiiwan sa room sa amin kung magsiswimming yung isa. So, yun lang, heads up lang yun. Something to consider. And ang isa pang worth noting doon is kung iiwan nyo siya sa room, hindi kayo pwede housekeeping kung saan mabunta sa posisyon na mag-isa yung pet and yung housekeeper. Yes, parang hirap na hirap. Ang ibig lang sabihin ni Maddie, hindi pwedeng maiwan sa room yung pet tapos magpapalinis. Yung silang dalawa lang yung ang gulo rin. Ibig sabihin lang ni Kush. Ang ibig sabihin lang ni Maddie, huwag kayong magpalinis ng room na yung pet nyo lang nasa room kasi nga, baka hindi safe, baka i-attack ng pet nyo yung housekeeper. Or baka maging awkward. Isa pa palang requirement para madala mo yung pet dito sa Ascot, Makati is dapat mag-book ka ng at least 1 bedroom na suite. Hindi pwedeng studio. Tapos, hindi nag-a-apply tong same rule sa Ascot BGC. Doon, yung pets, meron silang, ang tawag doon, parang section. Hindi nyo siya makakasama sa room. So, parang medyo sad yun. So, kung mag-staycation kayo na may pets, dito sa Makati, hindi sa BGC. Kapagod mag-room tour, Kush! Kain? Dinner time! Ano yan, Maddie? Let me show you! Kush! First up is, umorder kami ng buttermilk fried chicken Yes, sir. with mashed potato, chicken tikka, burrata pizza, Tapos, last? and lastly for Kush, Basque cheesecake. Yan. So, mukha siyang masarap. Pero, as always, second episode pa lang, as always. Tingnan natin kung masarap nga ba talaga. Tapos, parang napansin ko, dito sa room service nila, hindi siya kasing mahal ng normal hotels. Oo, totoo. Para ka lang kumain sa medyo high-end na restaurant. Parang nasa 400, 500, mga ganyan yung meal. So, good thing yun. Yung iba kasi, yung 5-star hotels, parang ang crazy expensive na overpriced na yung dating. Yeah, bili kang kape doon, 200, 300 na. Oo. Yung mga ganon. So, good thing yun kung nagtitipid kayo. And since connected naman to sa Glorieta 4, pwede rin kayong tumawid. Except lang kung gabi na sarado yung mall. By the way, yun pala, last call dito for orders ng room service ay 9:30 PM. Yeah, tas hanggang 10 lang yung restaurant. Game. Alin ba dito? Ang dami nangyayari. Anong unahin natin? Mary! Pizza? Sige. Yes. So, yung pizza natin, may kasama siyang chili flakes and some kind of oil. Olive oil ba yan? Ewan ko. So, game. Game.
Sarap. Ano yung cheese na yun? Sarap siya ha. Kakaiba yung cheese nito. Magkano to, Mary? Ito. So, hindi ko alam kung mura to o ano kasi sa edit palalabas yung presyo. Pero anyway, alam mong special siya na pizza. Hindi siya yung nabibili mo sa mga mas fast food, mas commercial na pizza places, no? So, first dish, masarap. So, kung andito kayo, orderin nyo to. Next up, ano yun? Tikka? Chicken tikka. Yan. Yan. Ay, nahulog. Tomato. Kailangan to may kasamang rice. And yung chips. Game. Kumusta? Sobrang flavorful ng chicken. Kahit bago mo isubo yung rice na may sauce, ang sarap niya. Tapos, considering hindi namin to kinain agad kasi set up pa kami ng camera, juicy pa rin siya. Hindi siya dry at all. Ang ganda nung mix kasi nga, di ba, smoky, grilled siya eh. Tapos, pag nasabay do sa gulay, sa tomato, sa ano, nagkakaroon pa ng may konting sweetness, may konting tanginess. Pero yung mismong chicken, ang sarap eh. Sobrang flavorful. Tikman ko nga tong chip. So far, so good. Okay yung reviews natin sa food so far. Itong chip. Siya lang hindi ko masyadong gusto. Parang, for me, medyo weird yung texture. Parang siyang papel. And in terms of flavor, parang so-so lang o baka hindi lang tayo cultured enough for this. Pero, definitely, yung main thing, yung chicken and yung rice, sarap. Sige, tikman ko rin. I concur with your statement. So, order nyo rin to. So far, na-master nila yung Italian cuisine and itong Indian ba to? or Mediterranean. Ah, Mga yeah. skewer yan eh. Yeah. Tikman natin yung next. Ano to? Buttermilk chicken. Kainin muna natin ng walang sauce. Ano rin siya? Flavorful din. Yung coating. Parang optional yung gravy. Talaga. Ganun ka-flavorful. Pero yung hindi naman overly flavorful. Yung sakto lang. Sakto. Masarap. Tapos may mashed potato din siya. Yung mashed potato naman, on its own, butter lang yung flavor. Walang anything. Masarap din. Pero dapat talaga together. Ang latong niya na. Narinig ko yung nguya mo. Sobrang crispy. Considering nga na matagal na rin siyang nandyan. Tapos, masarap yung combination. May kasama rin siyang veggies. So, anong restaurant to? Dali. Mesclun Restaurant Plus Cafe. So, 3 out of 3. Dessert? Ito ka pa rin sa second dish. Tikman ko muna yung dessert. Mukha nga siyang masarap eh. Kasi nga, burnt. Actually, masarap kahit anything na parang tostado. Let's see. Ooh. Sobrang cheesy. Masarap siya. Parang lasa mo talaga yung cheese versus parang asukal lang, tsaka cream. Yeah, actually, hindi siya sobrang tamis. Oh, good thing yun. In terms of flavor, kalasa niya yung lemon square ba? Basta parang ganun. Pero, super moist version. So, yung cheese, masarap kasi yun eh, yung cheesecake na yun. Hindi ko maalala kung Regent ba yun o lemon square. Pero, ganong klaseng cheese yung malalasahan mo dito. Pero yung wala siyang lemony taste. Wala. Cheese lang. Guess ko yung sinasabi mo na parang yung lemon square / Regent na cupcake. Yun exactly yung lasa. Pero syempre ito parang elevated version nun. Kasi nga super moist talaga. Tsaka ang rich ng cheesy flavor niya. Sobrang siksik. 4 out of 4. Masarap lahat. Good morning! Today, titignan naman natin yung breakfast buffet dito sa Ascot, Makati. So ito rin yung same place na in-orderan namin ng dinner from last night. Titignan natin kung iba ba yung selection for breakfast o pareho lang yun din pizza din. We're back! So, okay naman. So, na-enjoy ko naman yung breakfast selections nila. Mas konti lang siya compared sa other bigger hotels. Pero, well-curated din naman to. Complete, no? Meron kang ulam, may rice, yung typical. Tapos, merong section for pancakes, yung mga dessert, may fruits, may... Champurado. Yan, mga ganyan, may juices. Ang difference dito, normally pag nasa hotels kami, isa-serve sa'yo yung coffee. Tatanungin lang, brewed yun usually. Dito, may machine, tas sabi nila self-service.
service. Pero actually, sasabihin mo lang din sa waiter na nakatayo doon sa machine, tas isi-serve din. Tas mas maraming choices. May Americano, cappuccino, basta mas marami kasi nga machine siya na malaki. So, mas user-friendly siya. Well, hindi ko alam gamitin, kaya humingi ako ng tulong sa waiter. Pero heads up pala, nung papasok na kami sa restaurant, biglang sinabi sa amin doon na dapat sa alfresco na kami upo kasi dala namin si Bear. Pero nung sinabi naman namin na, well, sabi naman sa reception nung check-in na pwede sa loob, doon naman sila pumayag agad. So, ano lang, take note na lang na pag sinabihan kayo ng ganon, pwede nyo ilaban, at least sa experience namin. Kasi nga, hassle naman yun. Dahil bago pa tayo nag-check-in, tinanong mo na to, no? Oh, tapos yung tumawag na ako beforehand to confirm. So, to be sure lang, sabihin nyo na lang sa kanila yung breed kasi baka iba yung rules pag big dogs, ganyan. So, sabihin nyo na bago pa kayo mag-check-in. Pero in any case, kung kunyari ayaw nyo ibaba yung pets nyo sa restaurant, tinanong ko rin naman na kung pwede bang iakyat yung food, yung breakfast, pwede daw. Okay. Isang option din yan. Yeah. By the way, hindi pala namin nasabi, masarap yung food, no? Masarap. Kahit konti siya, masarap. So, mag-enjoy kayo. Sulit naman siya. Yeah. Feeling ko naman kasi pag mas konti yung food, dapat mas okay yung quality. Hindi lagi. Bear, ano masasabi mo? Anong natutunan natin today, Kush? So, first thing, kung mag-check-in kayo dito, i-expect nyo lang na para siyang normal hotel, normal service apartment. Pet-friendly lang dahil pwede nyo dalhin yung pet. Pero wala namang anything special kayong dapat i-expect. Yeah. Yeah, parang wala ka nang may expect dito na parang may pet groomers, kung may playground, o kung may provide ba sila na cage or treats. or mga treats. ganon. Yeah, wala namang ganon. Pero in terms naman of yung amenities sa room, parang more than enough eh. Kasi nga, bukod do sa usual na meron kang panggawa ng coffee, mga ganyan, meron kang stove, pwede kang magluto, meron kang full-size na ref. So, kung may mga tira kayo or gusto mo magbaon, pwede, complete, meron kang dalawang TV. Parang okay siya, komportable naman. Yung naging issue ko lang, kasi sobrang sensitive ko sa mga dust, mga particles. So, dahil carpet yung isang section ng sala, tapos carpet yung buong room, sobrang nag-a-allergy ako the whole time. Tapos yung aircon, parang hagip niya yung isang side ng bed. Di ba yun yung side mo? Yeah. Oo, so parang direct hit. So, sinalo ko siya nung morning, inuubo na ako. Sobrang sinasalo ko pala siya yung entire night na natutulog ako. Tapos, in terms of yung mga iba pang inclusions, meron din kayong access sa fitness center nila and sa pool. Pero yung pool, kung medyo shy kayo, parang ang awkward lumangoy kasi katabi siya ng kainan. Ang daming tao, lalo kung breakfast time kayo magsiswimming. Parang dami yung audience. Kung conscious kayo, pero kung hindi, okay lang. Tapos yung sa gym naman, hindi siya yung super laki, pero very well stocked yung equipment nila. Tapos yung pagpasok ko, may nag-greet sa akin na parang trainer kasi malaki yung katawan niya. Hinasum lang. Paano kung nagbubuhat lang pala, guest lang? Para nung chinek out ko siya, para may isa lang na nagte-treadmill. So parang feeling ko hindi naman siya mapupuno kahit na weekend. Pero baka dahil din konti yung tao nun kasi right after nung breakfast buffet. So, Nagtutunaw pa. oo, kakakain lang ng mga tao. Price! Magkano to, Kush? Hindi ko alam, ikaw nag-book. So, sa Agoda, yung base price niya na discounted na, it was 6,840 pesos. Pero, syempre, pag yung presyo kasi ng mga sa Agoda, wala pa dun yung VAT, yung mga ganyan. So, nung dumating kami dito, nagdagdag pa kami ng konti for VAT. So, naging mga 8 something. Oo. So, mga 2K plus yung Hindi naman, mga 2K-ish. Tapos to add to yung VAT, nag-add pa kami ng additional na pet maintenance fee. So, nag-total din kami to 9,600 something. So, knowing yung price and yung inclusions ng room, sa tingin nyo ba sulit mag-pet-friendly staycation dito sa Ascot, Makati? Comment down below!